Sony integrated amplifier, power on. Sony integrated amplifier, power on. Sound tayo. Nasa speaker A tayo. Sa likod. Body selector sa likuran. Bali ang input niya, video 1, video 2, video 3, tuner, tape deck. Yan. Kasi ito yung video 3, input. Ang volume yun, smooth. Oh. May ano siya, may blower sa likuran. Habang nilalakasan mo, automatic mag-on yung blower sa likuran. Tapos pag sinelect mo, pag ganyan, umiilaw pa, ibig sabihin hindi pa nakasentro sa ano yun, video. Ayan, video to. Pag ganyan, umiilaw, hindi pa nakasentro yan. Ayan, video 3. So, nasa video 1 tayo, di ba?